Mother! Good morning! I'm back! Kasama ko si baby. Ano pangalan mo, be? Miriam? Miriam? Ha? Lian? Si Lian. Daming ng mga alaga. Puppies. Yung mga puppies. Hindi kayo napunta, meron po dito sa Poblacion ng Labrador. Station of the Cross. Mary's Park.
sa kabila. Doon, yung isa pa doon. Ha? Bakit hindi mo na kaya? Tingnan mo yung aking model. The best. Go! Ito na naman, be. Okay, go. Video tabi. Video na pababa. Wala, nasaan yung mga aso nating kasama? Diretso tayo dito sa kabila, be. Ha? Dito tayo magdaan sa taas eh. Oo. Sama ka dyan. Hindi mo ganyan ka rin ng kamay. Yung kamay dinadalawa, naka-close. Makaakit ka doon? Sa kabila. Dito na tayo magdaan. Di ba may daan dito? Pagod ka na. Para ka na magdaan. Nakasimento na pala to. Kailan lang ito na semento? Pumunta ako dito, hindi ba ito nakasimento ah? Nasaan yung ano, tarpaulin? May tarpaulin ito eh. May tarpaulin ito dito, wala. Nakita po namin yung tarpaulin. Ito po yan sa tarpaulin. Ka? Guys, tapos ito naman tubig dahil napagod si bebe.
ate. Magaling ito mag-picture, mother. Photographer na to. Binaba muna si Mama Mary. Ay, oh. Nililinisan pa ni mother eh. Nililinisan pa. Ito, si St. Joseph. Puntahan mo na natin. Dito, si Saint. Ano pangalan si Saint? Nandito. Si Saint Rita. Ay, ala. Sige. Ready. Kilala ko talaga to. Sa Centuries of the Child Jesus. Centuries. Miraculous Publication to Centuries. Ah, picture be. Ano ka? Centuries. Ang tayo sa kabila. Sino yung mga nandito? Ah, Our Lady of Manawag. Oh, syempre. Meron din ako niyan sa bahay. Ah, ito din. Meron din ako nito. Our Lady of Fatima. Section ko ito nung high school din. Ito, si Our Lady of Lourdes. Ano ko rin to. Section ko rin to ng high school. Pray for us. Ito, Our Lady of Guadalupe. Ito pa. Section ko rin to. Our Lady of Mount Carmel. Nandito pala lahat ng section ko ng high school eh. St. Joseph, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Fatima. Hey. Pray for us, all the saints, all the ladies.